Gusto mo bang mamiss ka niya ng sobra at hindi siya makakatulog sa kakaisip sa iyo? Kung yes, please continue watching. Hello mga guys, kumusta kayo? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At sa araw na ito ay isa na namang video ang aking ituturo sa inyo na simpleng gabay o simpleng pamamaraan na makakatulong sa atin. At bago ang lahat, gusto ko lang mag-disclaimer sa mga taong hindi naniniwala at hindi gusto ang mga kagaya nitong video. Please skip this video and maghanap kayo ng videos na gustong gusto nyo. Dahil ang video na ito ay para lamang ito sa mga taong naniniwala at gusto mag-try. At ngayon, ituturo ko sa inyo ang isang spell na gawin mo bago ka matulog upang mamiss ka niya ng sobra at hindi siya makakatulog sa kakaisip sa inyo. Yung tipong mababalisa siya, hindi siya mapakali, na yung isipan niya ay ikaw lamang, na kahit anong gawin niya, kahit anong posisyon niya sa paghiga, hindi siya makakatulog at walang problema kahit hindi kayo magkaparihas ng oras dahil yung iba ay nasa abroad tapos yung partner ay yung magkaiba yung oras dahil parihas na nasa abroad tapos iba't iba ang oras so wala pong problema ay importante na gawin mo siya bago matulog dahil magre-replicate ito sa kanya kapag matutulog siya at hindi lang yan sobrang mababaliw pa siya sa iyo kapag ginawa mo ito basta't gawin mo ito ng buong puso na magaan sa iyong loob buo ang iyong paniniwala nagtiwala ka sa iyong ginagawa sobrang napakaepektibo nito madali lamang siyang gawin at wala kang ibang gagamitin ay sobrang sobra talagang napakaepektibo nito kapag ito ay iyong ginawa pwede itong gawin sa babae to babae at lalaki to lalaki Pwede rin ito sa magkalapit at magka-LDR. At ang materialis natin kakailanganin dito ay simple lang. Ang kailangan lang natin dito is larawan. Larawan ng iyong target. Pwede yung sa photocopy at pwede yung dito sa loob ng iyong cellphone. So, yun lamang ang ating kakailanganin. At Ayon, bago natin gawin ang isang ritual sa lagi kong sinasabi sa inyo na dapat ay nagtiwala kayo at hindi kayo nagdududa sa isang ritual at buo ang iyong paniniwala at higit sa lahat, wala kayong galit sa taong inyong target. Pwede itong gawin sa inyong ex, pwede itong gawin sa inyong sa inyong nagugustuhan, yung matagal nyo yun nang nagugustuhan na babae o di kay lalaki, yung tipong hindi kayo napapansin, pwede ninyo itong gawin upang mapaibig mo ang isang tao. At siguraduhin mo lang din na gagawan mo ang isang tao na alam mo sa iyong sarili na mahal mo siya. Huwag mong gawin kung hindi mo siya mahal dahil ah, uh, ...siyempre, babalik sa iyo ang resulta. So, kung gusto mo siyang gawin, dapat ay alam mo na mahal mo siya para naman na uh, maging pantay. Kumbaga, gawin mo lang ito upang mapaibig siya, maangkin mo siya. At, siyempre, wag natin gawin ito kapag ang tao, ang iyong target ay may asawa na, may sabit na okay lamang na may pamilya siya, may asawa siya. Ang importante ay hiwalay na. Hindi pwede yung may asawa, may kalibin, tapos hindi pa sila naghiwalay. Huwag po nating gawan kapag mayroong kalibin or mayroong asawa, pwede siya, may pamilya. Again, ang importante ay hiwalay na. So, yun ang ating kakailanganin. So, ayon bago natin or bago ka matulog, gawin mo ito ang ritual na ito. Ang gagawin mo, umupo ka ng maayos at nakasilent lahat ng phone mo upang hindi ka ma sa sa iyong paggawa ng ritual. mag ka. mag ka. At sambitin mo ng pitong bisis yung pangalan at apelyedo ni Target paulit-ulit po yon pangalan niya at apelyedo. At saka mo, pagkasambit mo ng pangalan niya at apelyedo ng paulit-ulit, saka mo buksan ang iyong cellphone or kunin mo yung larawan niya na nakaputokapi, titigan mo. Again, una, yung pangalan niya at apelyedo ang sambitin mo ng pitong beses. Saka mo, sambitin or saka mo, titigan ang kanyang larawan na nasa loob ng iyong cellphone or di kaya sa photo copy. So yun, titigan mo siya. Pagkatapos mong titigan, ay isipin mo siya ng husto. Isipin mo at Isip lamang ha, huwag bumuka yung bibig mo. Isip lamang na kung saan mamimiss kanya ng husto, hindi siya makakatulog, gusto, gusto niyang makasama kanya, mabalisa siya, hilingin mo isipin mo na kailangan hindi bobo ka ang iyong bibig. Kailangan na sa isip lamang habang nakatitig ka dito sa kanyang larawan. Dapat ay buong puso mo siyang gawin. Huhugutin mo talaga galing sa iyong puso ang paggawa ng isang ritual upang mabilis itong gumana at matindi ang talab nito kapag galing sa inyong puso ang inyong mga kahilingan. At ayon again, kailangan na wala kang galit sa inyong ex or sa inyong target. Ito ay pwede rin, again, pwede rin ito sa ex, pwede sa mga nagkalabuan o sa inyong partner na kung saan ay malayo sa inyo upang hindi ito magawang maghanap ng iba. Kasi merong iba na konti lang ang nawalang time dahil busy ay naghanap na ng iba, naghanap na ng ibang kachat o katawagan. So, ito kahit na mabisi ka, hindi ano yung time mo sa, sa kanya, may iintindihan kanya at ikaw at ikaw lang ang gusto niyang makasama. So, ayon kahit anong araw, At kahit anong oras ay pwede mo itong umpisahan. Ang importante ay bago ka matulog mo itong gawin. Dapat bago ka matulog, bago ka humiga, dapat ay nagawa mo na ito sa kakahumiga. And ayun, gabi lamang itong gawin. At kailangan focus mula sa iyong puso ang iyong pagganap at naniniwala ka, huwag kang mag-isip ng negative. Puro positive lamang makakamit mo. Makukuha mo ang gusto mo. Mababaliw siya sa iyo mamimiss kanya lagi. Gustuhin niya na lagi kanyang makasama. At ayun, kailangan na sa paggawa mo ay kalimutan mo na agad-agad pagkatapos mo siyang gawin. Kalimutan mo siya agad-agad yung iyong ginawa. At matulog ka ng mahimbing, maganda yung tulog, masarap yung tulog. At ayun, positive ka lang pagising mo sa umaga, mapasalamat ka dahil gumising ka ng maayos, mapasalamat ka ay bago na namang umaga. So, ayun, again, Salamat sa inyo at kung may mga katanungan kayo, i-comment yun na lamang ito sa baba para ma-replyan ko kayo kapag hindi po ako busy. So ayon po, sisikapin ko lahat ng mga katanungan ninyo ay masasagot ko. So ayon, bye bye everyone. God bless us all.